Payag-payag. Alipat na kami ng bahay. Bili namin mga kahigala. Hello! What's up? Mga kahigala! Kumusta? Mga kahigala! Di mga kahigala is pupunta kami sa labas. Bibili ako ng panty. Kasi nga wala na akong masuot dito, no? Puro na sila nangagisi. Bibili ako pero hindi branded. Kasi nga wala ako naanad ng mga branded mga kahigala. Tapos wala din tayong ganun. So yun. Doon lang kami sa Chinese bibili like Nobo or Gen F kung sa ato pa sa Pinas. Si Banana is nandun pa sa labas kasi nga nagkuha sa sakyanan kay among gipaayo kay saba parang na something ang sakyanan, so gikuha na niya kay pila na to ka days, so gitawagan na siya na ipakuha, so tuwa siya dito, nagbike crash sa mga kahigala kasi nga isa lang yung sasakyan namin. Kami bago kami bibili ng pante. So, malapit sa dagat. Si Nana, nag-order pa. Ito yung labas. Yan. Malapit sa dagat. Marami din kumakain dito. Carrie May has brought me to Ocean Basket, beautiful by the sea, and she's treating me for lunch. Kain muna tayo ng bread. One. So, nandito na ang food. Kainan na mga kahigala. Hello, Mahigala. Madam said she's bringing me for lunch. She didn't bring me for lunch. I'm ready to try now. Mga kahigala, tapos na kami kumain. Bye! We are going to go to Mr. Price to get Mrs. Price her panties, okay? Ayaw ni Banana pupunta doon sa Chinese na mga pantik. Maybe 3 washes, okay? Maybe 4 washes. Oo, baka tapos daw magkanlat na ba? But then you have many holes in them, okay? Nagbaktas may mga kahigala kasi nga walang parkingan doon sa malapit sa Mr. Price. 1 hour later. Nandito na kami sa bahay. Karating pa lang namin. Panty lang ang tuyo na mo nga to mga kahigala, pero nakabili kami ng damit. Ito yung nabili namin mga kahigala o Mr. Price. Si Banana nakabili ng isang short. Tapos yung ako short din. To. Kasi pa summer na. Ito din. Tapos ito short. Same lang. Mauraw na mga kahigala. Ito din. Yung t-shirt din. Same lang pero ibang kulay. Yan. Tapos yung panty ko is ito lang. Nandito kami sa labas. Nagkape si Banana. Tapos ako nag-tea. Kasi ganyan naman talaga habit namin. Pagtapos kumain, mag-tea, magkape.
Hello, Mahegala. I'm going to do a little vlog on cycling and my bicycle and Sherry May's bicycle, just to show you what you can do with a standard bicycle. You don't need aero bicycles, you don't need fancy equipment, and I'm just going to do a little vlog one of these days on cycling. You must excuse me, I've got my broken t-shirt on because I'm always working, okay? I'm always doing something around the house while Madam relaxes. This is my new hairstyle. As you can see, I'm becoming an island boy, a Pinoy from Southern Leyte. Okay, so I'm going out tomorrow with my hair like this. No, I think I must have my hair cut and then I have my hair done like this. What do you think, madam? Because this must be short on the sides here, okay? So tomorrow I'll do it after I've had this cut off. Ito yung bahay namin, payag-payag. So, ito si Banana. Oh. Sana all. Yan o, nilisan niya yung ano sa basurahan. Sudlanan. So, yan. Dyan, may nakatira dyan. Ito, grapes yan mga kahigala, no? One day I'm going to eat buwa. Okay? Yeah, Kulit. small one, not big one, okay? Looks like the brains of the coconut. Gusto daw siya mukaon og bot-bot. Kailan mo bot-bot mga higala? Buwa. Yeah, Bisaya, bot-bot. What? Yeah, bot-bot is the one that in your lubot. It's a big bot-bot. No, that sounds more like that one over there. Ay, limbarok, English pa more. So yan, mga kaigala, tinanggal niya yung ano, mga kaigala, oh, yung pugog niya sa kanyang buhok, ay para daw siyang bakla. No, buti alam niya para siyang bakla. When we're in the Philippines, do you think I can, next to our house, I can build a nipa hut that I can go and sit in, okay? So that I can get away from you and I don't want to talk to you, yeah? Yan talaga gusto niya na, ano, sa bahay sa Pinas, nipa hut daw, or amakan. Yan gusto niya. Yeah, a nice nipa hut. So what's wrong with a nipa hut, yeah? Buang mo yung bana mga higala, oy. So yon. So nakita nyo na ang payag na mo diri mga kahigala. So kaya siya maliit mga kahigala kasi nga pabalhin-balhin kami og puy-an. Ngayon, nagplano na naman kami na mubalhin. After how many months, balhin na naman, no? Tapos, yung iba nagtataka din, bakit wala kaming wifi? Kasi nga, yun na nga, balhin kami ng balhin. Mura kami kalag, bangawa na hiluna, no? Marang nga na, Jud. Sayang din na magpataod, mi. Maano ra, mahugra sawa. Diba? Kaya, kumuha lang kami ng maliit na bahay, kasi kami lang namang dalawa. Nandito na kami sa loob ng bahay, mga kahigala, kasi nga, padung na sa kahaponon, kagabion. Si Banana is nagtanaw og TV. Yan. Kasi nga, paborito niya yan yung magluluto ba. Hilig niya talaga yan siya magtanaw-tanaw og mga ingana. Sana mga kahigala, mag-January na, makaano na kami, makalipat na kami ng bahay. Ayaw na talaga namin dito kasi nga walang mga respeto ang mga tao dito, mga silingan, time sa tingkatog, arang sa baa, kusog kadyong magpa-salida, magpa-music, tapos ayaw namin, disturbo, hindi kami makatulog ng maayos. Maghabat na si Banana mga higala sa tingnan nyo. Go away ka no. So, ang dinner namin ngayon mga kahigala is boiled lang ng egg, tapos bread, prutas, ganun-ganun lang kasi nga nabusog kami sa kinain namin kanina. Si Banana is nag-half-bath na, tapos sa kanya ako na naman. Shout out muna tayo, si Henry Carpintero, tapos si Regine Digal, tapos sa kanyang bana din, si Richard, at sa kanyang anak na si Jaffy. Hello mga kahigala! Sana hindi kayo magsawa na magbuwat sa aming ambi juice. Shout out din kay Yuli Torres at kay Aileen Aygaya. Hello higala! Shout out din kay Love in Scotland. Hello kachismisan! Salamat sa palaging pagpunta sa channel namin. Love you! Shout out din kay The Mangyar Family Vlogs. Hello kay Gala. Salamat sa pagbigay ng ano, alam mo na yon. Yun na. Salamat ka, Adjo, ha. Tapos si Simply Risa din. Salamat Higala sa always pagpunta din. Astig na Pinoy si Kuya Isko. Thank you Kuya sa palaging nanood sa channel namin din. Shout out din kay Nigel Abina, sa akong classmate. Hello mate.
Tapos, shout out din kay Sir Joselito Juson. Hello, Sir. Sa always sa pagsubaybay din sa aming channel. Thank you. Tapos, kay Lia Gracia. Hello, Higala. Thank you sa kanunay na pagsubaybay sa love si Ate. Yun lang. That's all for today. Bye-bye.